88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Wadyala sa programa Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sari balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:01 na kabuwasan. Masantos tan maabig iyo kabuwasan luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparungtal sa programan maabig iyo kabuwasan Pangasinan. Pakasulan na sa balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Naringala jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Nakaulopyo adasayan kabuwasan. Maktorion lingkor timag ti Pangasinan na Dennis Mojares. Kay bamad si kapaborito Errol Horado. Kanya technical control si Engineer Nixon Dakal. Agoy matan na Miyerkules Pizza 4 at bulan na Marso 2026. Jadasaray ulo na balitad lokal. Lakin na mantatako narelan na Cebu tanbala na paltog impisok at kulungan.
Gumaralos sa sinagsag imbati kay patambalan 25 anyos siya laki akapisok at karsel makalaor at kason istapa street level individual akalutan na taklay na uloy akapisok at kulungan. Unda pagtayo ada saray ulo na balita jada nasyonal. Pangitagoy na gasolina posible na nagawa kada simba palapag na DOA. Pangitagoy na pamasahe pan-aralan mo na LTFRB. Panbawas na excise tax at the petroleum product ikaro ng Presidente Jad Kongreso. Mag-impor kuno at pangusar na enerhiya palapag ng Presidente Marcos. Work from home, apat agaw ya trabaho, karoon ng Senador Gatchalian. Oras nila alas 6:05 na kabuasan tanatan wadyaray detalye adasaray balitad lokal. Street level individual siningkat na saray otoridad kaya rin inyawat sa Cebu ada saray operatiba yan ang panggap ya po surveyor sa may suspect so mantaon na 30 balolaki ang gapoy trabaho residente na barangay Nilinta pa syudad na San Carlos sikatoy siningkat na yatampol na saray Bimbali Police kaya ba sa Philippine Drug Enforcement Agency PDEA Regional Office 1 na ginawan anti-illegal drug bypass operation yung kasad oras na alas 11:36 na labi jada barangay Papaguyan Baloy na Bimbali Pangasinan asamsam at 5 na suspect susakay peraso ni Hetzel the transparent plastic sachet yan ang karga na Cebu walay balaton na 0.20 gramo mang kantidad na 1,360 piso sa kaya peraso 1,000 piso bill yan usar at bypass operation sa kaya unit Android cellphone Tecno Spark 20 sa may suspect ang saray kumpiskan ebidensya so inawit Jag Police Station Bimbaloy kaso ng sunggay na Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 sinsigap the suspect Jad Corte. Oras na alas 12:15 na kaagwan na imparesibi na saray kabiyangan na Orbistondo Police so service warrant Jada Bureau of Jail Management and Penology BJMP at Barangay Pagal Ciudad na San Carlos sa may akusadong laki so mantaon na 25 balolaki college sa graduate negosyante residente na 144 Barangay Poblasyon Balo na Orbistondo Pangasinan inaresto sa bitlan na suspect base biskag na warrant of arrest pa-accept na korte makalanora din sunggay na 10175 o kaso ni stapa yan ay criminal case number SCC dasa 13089 tana SCC 130895 inggan ga na korte sa bitlan suspect yung piyansa kantidad
na 120,000 piso ya sa kapisanatan ya kapiso ka BJMP San Carlos City. Inatoy jada patambalan sa kaya dumaralos kaya rin na zinazagsag at oras na alas 9 na labi jada barangay poblasyon Baloy na Santa Maria, Pangasinan. Jada inisyal investigasyon na pulis Santa Maria neganya kayurong abitlan suspect jad tricycle to niya nan si mabiso biktima nan bigla na ang uyos na kutsilyo tan saksagon to niya si suspect bang balat si katoy akailag nan samsama ni Rad Balisong na nasamsama suspect so abit lang Balisong insaksag to niyang tampol jada takeb na biktima agawa o ginawan na akabatik sa biktima tan nakasumpet at abong daran niya tan si katoy batik yung patambalan na sari ka pamilya to bang balat si katoy indeclaranted on arrival lagay niya sa may suspect so naresto na saray taklay na uloy kan si katoy impiso ka Ed Carcel. Inaristo na otoridad sulaki kasasumpalahan na yan aktuan ya mantatakaw at oras na alas 2 na palbangon jada barangay Kabanbanan na Baloy na Manawag, Pangasinan sa may suspect so mantaon na 35 si katoy naaktuan na saray opisyal na barangay legan niya tatakuan to niya sukable jada gilig na karsada kanyang tampol ya intawag jag police station tampol ya nan responde ere kabiyangan na pulis Manawag ya tampol mat ya kinapkapan sa bitlang suspect asam sa mod posisyon na suspect so 0.10 ya gramo na Cebu ya mang kandidat na 680 piso sa kaya glass tutor sa kaya lighter tan na duwaran na bala na caliber 38 unarap at taluran kaso so abitlan suspect. Maringalan ere katubukulan ya balitad lokal antes tayo ng dapagadasaray detalye at balitad nasyonal wajan ere pigaran paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Looking for a place where comfort meets flavor? Welcome to Cafe Medardo, nestled inside Coras Manor and Garden in Mapandan, Pangasinan. Your cozy escape just off the town's heart. Start your day with a rich aroma of freshly brewed coffee. Savor our signature blends, perfectly paired with warm pastries straight from the oven. Indulge our mouth-watering pasta, all and chef-inspired specialties made with love in every bite. Whether it's a casual catch-up with your friends, a family celebration, or a quiet moment just for you, Cafe Medardo is your perfect spot to relax, connect, and enjoy. Visit us today at Cafe Medardo in Coras Manor and Garden, Mapandan, Pangasinan, where every cup tells a story and every visit feels like home. Cafe Medardo, where every sip feels special. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Umangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabig
yang kaposan Pangasinan. Dennis Muares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kakabosan Pangasinan. Dito lamang sa number 1 pop music station. WJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 6:15 na po ng umaga. 6:15. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado, at narito na po ang detalye ng ating mga pambungad. Almusal balita ngayong araw ng Wednesday. Lingguhang oil price hike ang nakamba. Nagbabala ang Department of Energy sa posibleng lingguhang pagtataas ng presyo ng langis, kasunod na rin ng tensyong nagaganap sa Middle East. Ayon kay DOE Director Attorney Rino Abad, nakatakda silang magsagawa ng panibagong pakikipagpulong sa mga kumpanya ng langis ngayong Miyerkules matapos sumirit ang presyo sa unang trading day dahil sa kaguluhan sa rehiyon. Iniulat ni Abad na ang gasolina ay tumaas ng mula $79.63 kada bariles noong Biyernes at naging $90.32 kada bariles noong Lunes sa Min of Platts, Singapore, na nangangahulugan anya ng 3 piso hanggang 5 piso kada litro na pagtaas sa unang araw pa lamang ng krisis. Ang kerosene naman ay tumaas na mahigit $23 kada bariles na nangangahulugan ng 7 pesos hanggang 10 pesos kada litrong pagtaas. Ipiniliwanag ni Abad na tatalakayin nila sa gaganaping pulong sa mga local oil players ang kasalukuyang oil price trends, kung paano ito makakaapekto sa weekly price adjustments. Hinikayat niya ang mga motorista na alamin ang mga pumping stations na may pinakamababang presyo ng langis, dahil meron sa mga ito ang nagbibigay ng piso hanggang 5 pisong discounts. Una nang nagbabala si Energy Secretary Sharon Garin na maaaring tumaas ang oil prices bunsod sa kaguluhan sa Middle East. Samantala, pabor ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board na magpatupad ng provisional fare hike sa mga pampublikong sasakyan kung papalo sa higit 60 pesos kada litro ng petrolyo na dulot ng nagaganap na giyera sa Middle East. Ayon kay LTFRB Chairman Vigor Mendoza, simula kahapon ay nagpatupad na ng taas presyo sa mga produktong petrolyo ang mga kumpanya ng langis dahil na rin sa naging galaw ng presyuhan dito sa merkado. Ayon kay Mendoza, masusing pag-aaralan ng LTFRB ang magnitude ng provisional fee o fare hike at kung kailan ito maaaring ipatupad na hindi naman maaapektuhan ng todo ang mga commuters sa bansa. At sa iba pang mga balitang nasyonal,
Kakausapin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang liderato ng Kamara at Senado para humingi ng permiso na bawasan ang excise tax. Sinabi ng Pangulo na kakausapin niya si House Speaker Faustino D. III at Senate President Vicente Soto para bigyan siya ng kapangyarihan na bawasan ng excise tax sa produktong petrolyo. Ito ay kapag lumampas na sa $80 per barrel ang presyo ng Dubai crude dahil sa epekto ng giyera sa pagitan ng Iran, Israel at Amerika. Bahagian niya ito ng emergency measure para mapagaan kahit papaano ang epekto ng tensyon sa Middle East. Nilinaw naman ni Marcos na ito ay pansamantala lamang at kaagad na ikakansela sa sandaling matapos ang krisis sa gitnang silangan. Makikipag-ugnayan din anya sila sa Department of Energy at sa oil companies na kung magkakaroon ng price increases ay gagawin ito na unti-unti para hindi masyadong mabigat sa publiko. Patuloy rin anya nilang susuriin kung ano pang ibang subsidiya ang maaaring ibigay sa transport sector, gayon din sa mga magsasaka at mangingisda para hindi maramdaman ng publiko ang nararanasang kaguluhan sa gitnang silangan. Samantala, ipinag-uutos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagtitipid sa paggamit ng enerhiya. Ayon sa Pangulo, inatasan niya ang lahat ng tanggapan ng gobyerno para gumawa ng hakbang para magtipid sa enerhiya. Ang kanyang panawagan niya ay hindi lang para sa mga ahensya ng gobyerno, kundi maging sa taong bayan. Bagamat sapat naman niya ang supply ng langis sa ngayon, dapat rin itong gawing para mabawasan ang pagbabayad dahil sa tataas ang presyo ng mga produktong petrolyo. Hinikayat din ni Marcos ang publiko na gumamit ng pampublikong transportasyon, habang ang mga pribadong sasakyan ay dapat punuin ang mga sakay at hindi lang iisang tao ang gumagamit. Sa iba pang mga balitang nasyonal, iginihit ni Senador Win Gatchalian na ipatupad ang work from home o 4 na araw na lamang na pagtatrabaho sa loob ng 1 linggo bilang bahagi ng pagtitipid sa gasolina. Ayon kay Gatchalian, kung ipapatupad ang work from home ay may iwasan ang gastos. Inaasahan ang pagsirit ng presyo ng mga produktong petrolyo. Sa kasalukuyan na may batas sa Pilipinas kaugnay sa work from home o pagtatrabaho sa bahay gamit ang internet. Ang work from home ay nakapaloob sa Republic Act 11165 o Telecommunicating Act. Nangangamba rin ang ilang senador na hindi lang sa pagtaas ng presyo ang mga produktong petrolyo, kundi ang tuloy ang pagkawala ng supply kung hindi titigil ang Iran sa pambobomba sa Middle East. Bagaman ang Amerika at Israel ang nambomba sa Iran, gumamit naman ang Iran sa pamamagitan ng pambobomba sa gitnang silangan kung saan may mga base ang Amerika. Sinara rin ang Hormuz Strait na dinadaanan ng mga oil tankers. Samantala, napigil ng tropa ng Philippine Navy ang malaking smuggling operations sa Bangsamoro region ng kanilang masabat ang nasa 270.9 milyong pisong halaga ng puslit na sigarilyo mula Indonesia na nakatakdang i-deliver sa mga dealers sa mga syudad at beachfront areas ng Maguindanao del Norte at Lanao del Sur. Ayon sa mga senior officials ng Police Regional Office Bangsamoro Autonomous Region at ng Western Mindanao Naval Command kahapon, hindi agad nila inilabas ang report dahil sa isinagawang pagdetermina
ng Navy at pulisya sa eksaktong halaga ng mga kontrabando na nasa batlulan ng dalawang bangka na MB Makifian 5 at MB Makifian. Ang dalawang wooden boats na nanggaling sa Tawi-Tawi ay naharang ng Seaborne Navy Team. Ilang milya ang layo sa barangay Tapian sa Dato Odin, Sinsuat, Maguindanao del Norte. Sa ulat na nakarating sa tanggapan ni BARM Chief Minister Abdullah Rup Makakwa, Presiding Chairperson of Multi-Sector Bangsamoro Regional Peace and Order Council, natagpuan ng Navy Team na kabilang sa offshore anti-smuggling operation ang 216.7 million pesos na halaga ng sigarilyo na may Indonesian brands na sakay ng MB Makifian 5. Sumunod na nasabat at nadiskubre ng nasabing team ang MB Makifian na may kargang 54.2 million pesos na halaga ng iligal na sigarilyo sa karagatang Lanao del Sur. At sa pinakahuling balitang nasyonal, nabitag ng mga otoridad ang isang Jordanian national na umano'y konektado sa mga teroristang grupo sa isinasagawang pinagsanib na law enforcement operation sa Pagadian City, Zamboanga del Sur nitong Lunes. Sa report ng Army's 1st Infantry Division, inilala ang nasa koteng suspect si alias Ode, 65 years old. Ang suspect ay nasa kote sa establishmento ng negosyo nito sa nasabing lungsod ng mga elemento ng Joint Task Force Zampelan o Zamboanga Peninsula, Lanao. Base sa investigasyon, ang suspect ay konektado umano sa mga teroristang umaatake sa Bondi Beach, Sydney, Australia noong December 25. Tinarget ng mga terorista ang Jewish community roon habang nagsasagawa ng selebrasyon sa Chanukak by the Sea na tradisyonal na ilang ginagawa kung saan marami ang nasawi at sugatan sa insidente. Sinasabing si Ode ay isang person of interest sa nasabing act of terrorism habang ang mga Bondi Beach suspects ay bumiyahe rin umano sa Mindanao noong nakalipas na taon. Kasalukuyan namang sinusuri ng mga otoridad ang pagbiyahe at immigration record ni Ode kung saan ito ay natukoy na bumiyahe na siya sa mga bansang Jordan, Saudi Arabia, Australia, Indonesia, United Arab Emirates, Qatar at Malaysia mula 2014 hanggang 2025. Patuloy na isinasailalim sa masusing tactical interrogation ang nasa koteng Jordanian. At sumayin ang ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Wednesday. Oras po natin, alas 6:27 ng umaga. Ang puta-putang Iran balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran sunata. Dami yung Son ang puta-putang Iran impormasyon. Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Babala sa publiko mula sa PCSO. Ipinababatid sa lahat ng kababayan na tumatangkilik sa STLO Small Town Lottery sa lalawigan ng Pangasinan na mag-ingat sa pagtaya upang maiwasan ang paglilinlang at iligal na operasyon. May mga naulat na insidente ng bogus o iligal na bangka na pinapasukan ng ilang kabo o kubrador upang matiyak ng inyong pagtaya ay sinasagawa sa lehitimo at otorisado
abogadong STL. Iniikayat ang publiko na siguraduhin sumusunod sa mga sumusunod na alituntunin ng kabo o kubrador bago tumaya. Una, ang kabo at kubrador ay may opisyal na ID at chaleco na ibinibigay ng Philippine Charity Statistics Office o PCSO at Grand 88 Gaming Corporation, ang tanging legal at otorisadong operator ng STL sa Pangasinan. Pangalawa, mayroon silang opisyal na papel na may logo ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. At pangatlo, ang pagpasok ng taya ay ginagawa lamang sa opisyal na betting station ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. Mahalagang paalala, tiyakin ng inyong kinatayaang kabo o kubrador ay lehitimo upang maiwasan ang anumang aberya o problema sakaling kayo ay manalo. Pandan Festival 2026 Schedule of Activities. March 13, Ginoong Mapandan 2026 Talent Night, 8 p.m. Mapandan Auditorium. March 14, Kalumbaan na Siklista, Ed Mapandan 2026, 5 a.m. At Mapandan Auditorium, First and Last Canvassing, Mrs. Mapandan International 2026, 6 p.m. Mapandan Auditorium. March 15, Mafanran 2026, 4 a.m. At Mapandan Town Center, Gabi ng Pasasalamat, 6 p.m. At Mapandan Auditorium. March 16, Farmers Festival 2026, 7 a.m. Mapandan Auditorium. Coronation Night, 8 p.m. at Mapandan Auditorium. Zarzuela, 8 p.m. Mapandan Public Market. March 17, Pandan Academy Motorcade Parade, 6 a.m. Mapandan Academy. Mapandan Academy Night, 8 p.m. Mapandan Auditorium. March 18, Community Night and Grand Raffle Year 4, 6 p.m. Mapandan Auditorium. March 19, Feast of St. Joseph, 6 a.m. The Precreat Parish Balikbayan Tour, 7 a.m. Cafe Medalo, Coras Manor and Garden, Balikkabayan 2026, 7 p.m. Mapandan Auditorium. March 20, Smart Bingo Bonanza, 1 to 5 p.m. Mapandan Central School. Coronation Night, Mrs. Mapandan International 2026, 8 p.m. Mapandan Auditorium. March 21, Mapandan Zumba, 6 a.m. at Mapandan Auditorium. Street Dancing and Civic Parade, 4 p.m. Start at Nilubot Elementary School. Contest Proper, 8 p.m. at Mapandan Auditorium. March 22, Kalutan 2026, Mapandan Street Party, 6 p.m. at Poblacion Pandan Avenue from Mapandan Town Center to Mapandan Public Plaza, Kalila, Malikat and Mapandan. Pandan Festival 2026. May K ang Mapandanyan. Magdiwang Mapandan! Magdiwang Mapandan! Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Popular sa balita! Taluran katao na aktuan yaman na susugal inaristo. Nung ginawa miya duga sa trabaho tan talagan na ya at malet, no problem. Construction of flood control, Legacy River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika! They say tanging ikaw ang katabi. Garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number 1 pop music station. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito! Basista, Binmalen, Paborito. Bugalyon, Paborito! Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito! mga taram, Paborito! Diyan Orbis Tondo. Paborito! Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paboritong lang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina.
Radyo Pangasinan DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Bumangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyang kapusan Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 6:33 ng umaga. Kayo pa rin po ay nakikinig at nanonood sa kanilang mga tahanan sa ating palatuntunang Maabig Kabuasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Good morning Pangasinan, Maabig Kabuasan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. Makteron Lingkor at Magti Pangasinan, Dennis Muharis. At kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-iisang pogi sa puso ni Madam Charis, Engineer Nixon Dakal. Kung meron kayong mga gustong iparating na mga hinaing, mga reklamo, suggestion, opinion, reaction, mangyari lamang po tumawag o mag-text sa ating smart number 0939-100-9931 o kaya globe number 0927-974-2784. At sa ating pong Facebook, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ayan, Sa YouTube, live din tayo. Marami nang nanonood sa atin merong foreigner pa na nanonood sa atin. Anong lahi? Hindi sinabi itong si Alpha As. Ito na talusan. Alpha As Sabat. Very nice, sabi niya. Very nice. You speak English. Yeah. Yeah. Speak English ka kung mga karate ka. Yeah, ka mo. Okay. Ganyan yung mga puyat nangangarate. Huwag mo lang lukuhin yung nangangarate. May kaba ko bala duman mang karate. Dumaman. Karatid apagan. Ayan. Tinapchat to. Ayan. May apag to may kampuunan. Ayan. Hoy, di ba ako tayo sa mga issue? Si Don Ramon Bautista. Magandang umaga. Good morning sa Don Ramon Bautista ng Region 1 Medical Center. Umagang umaga talagang gising na yan Hindi, may kasi sila ngayon, may nagaganap na Sports Fest. Ayan. Nagkaroon ng opening nga. Nung Lunes. Lahat ng mga government hospital sa DOH, ng DOH. Sa Region 1. Region 1, Region 2, 3, 4, at saka ang Cordillera Autonomous Region. Ayan, Sila ay magtatagisan ng galing. Sana sa iba't ibang sports. Sana ang Region 1 Medical Center sa pamumuno po ng ating Centennial Medical Chief, Dr. Roland Medical Center Chief. Yung mga player sana makapag-uwi din sila ng yung mga medalya. Dapat lang dahil sila ang host. Kumpleto ang vitamin ng mga yan. Good morning po sa inyo. Para makakuha ka ng proyekto, kailangan maging rehistrado at kwalipikado ang isang kontratista o yung subcontractor na tinatawag. Sa ilalim ito ng Philippine Contractors Accredited Board o PICAB at ang Philippine Government Electronic Procurement System o ang PhilGIPS na hindi lang laway ang pinapakita. Laway traktor. Laway kontraktor. Gulong.
Meron bang contractor o subcon na walang PhilJeps o pickup? Oh, siyempre yung mga laway, ang puhunan, Bulong mo. Puhunan. Ito yung mga walang hawak na pickup o jeeps, gaya ng gaya ni yung bulsa muna, na kontraktor. BM naman ito na, bulsa mo na, bulong mo na, may karoon na project, Siyempre, saan ba napupunta yung pera, di ba, sa bulsa? O, di ba? Bulsa muna, kontraktor. Kung ang itong bulsa muna na kontraktor ito, official daw ng isang distrito. Diba? Official sa isang distrito. Oo. Sa isang distrito, ano ang kanyang posisyon? Ayan, yung tanong. Taas ba? Oo. Konsehal, mayor, Taas vice pa baba? mayor? Oo. Biglang yaman daw. Ay daw. Oo, biglang yaman daw. Si businessman na walang business. Oo. Walang puhunan pero tumutubo. Oo. Nag-umpisa bilang official ng barangay yan. Oo. Talaga? Oo. Naging sultan. Ng isang elected official. Tapos tumakbo. Na official ng bayan. At ngayon, siyempre, official pa rin. Ng kanyang distrito. Oo. Official? Official? Official. Official! Official. Hindi ko official. Ayan, Kaya, ayun nga, usap-usapan, biglang yaman. Itong naturang official na ito. Biglang yaman sa politika maraming mga naloko. Sa kanyang matatamis na pananalita sa yung isang opisyal na yan para makakuha ng proyektong ipapasa sa ibang kontraktor. Diba? Ganyan yan. Patastas muna bago natin ituloy yan. Bakit? May ano pala ngayon, parang Dennis. Ngayon ay Shoot Fest. Centennial Shoot Fest. Saan na dyan sa may firing range sa Bunuan, dyan sa may Bunuan. Yan. Yung DPSA dyan. DPSA. Hindi, iba-ibang grupo pala ito. Yung DPSA, yung Dagupan Practical Shooting. Yung asosasyon nila. Okay. At ang guest nila dyan ay si Provincial Director Colonel Arbel Merculio at si ang Chief of Police ng Dagupan na si Colonel Arnold Solomon. Ito po yung R1MC DOH Centennial Shoot Fest sa pangunguna ni Director Joseph Roland Bihia. Si Ikin Manaya, si Don Ramon. Magaling magpaputok yan. Ayan. Pagputok sa pool. Ano ba? Alam mo, ito na tao. Pagputok tao. Pagputok buhay. Yan. Ang balita natin kay BM, bulsa muna. Kung tawagin ibebenta, yun nga, yung nabanggit mo, nakakuha ng proyekto sa ibang kontratista kapalit ang advance payment. Ang masaklap dito, hindi pa tapos ang proyekto, kinukuha niya na yung kanyang apag na full payment. Hindi magulang mo tawa. Siyempre yung itong kung kasi BM niya talaga. Itong laway na kontraktor na ito. Veteranong magulang. Siyempre meron siyang dati yung kinapitan na isang malaking kontratista rin. Sa Pangasinan, pero biglang nawala yata yung tiwala ng kontratista sa opisyal na yan. Paano ba namang hindi mawawala ang tiwala? Yung kanyang ipinasubo na gumawa ng proyekto na namuhunan, naningil itong si Bulsa muna. Ayan, nasingil niya, inilakad niya, may kontraktor mismo, yan ang gastos. Agto kasi makasingil Manaya, may partner to. Kaya nga May pinarating sa atin
nabalita na may mga ginawang covered court daw. Uy. Itong bulsa muna o yung kung tawagin BM. Na hindi pa natatapos ang proyekto, sinisingil na ang total cost ng project, yung kabuuan. Ikaw naman, oh. Oh, Ang taag mo ni 100%. Gabay mo, singilin mo ng buo. kaya nga. Ay, manuno ka mata. Oo. Dapat sa mga local government unit, makipag-ugnayan sila sa mga main contractor. Oh. Hindi yung sa mga laway lang ang puhunan. Oo, dapat lang para sa transparency at may maayos na dokumento at may kakayahan sa technical description. Yung mga subcon, pinapayagan naman kumuha ng mga proyekto. Ngunit ito ay may mahigpit na alituntunin. Oo. Sa ilalim po ng Republic Act 9184 o yung Government Procurement Reform Act at mga regulasyon ng Commission on Audit. Oh, hindi maaaring ipasa ng main contractor ang lahat ng yung mga yung hindi pa pwedeng paggamit yung mga kanyang mga lisensya. Oh. Oh, mahigpit na yan, pinagbabawal yan. At hindi pwedeng ibigay sa mga main contractor yung kabuuan ng yung project. Kundi hanggang lang sila 50% kung hindi pa tapos yung kailang proyekto. May may tawag dyan, yung progressive billing. Progressive billing yan. Meron Pero din itong si veteranong magulang, ang kapoy progressive billing to ni, gabay ito 100% live payment at sikato. kaya nga Oo. Kaya kahit may subcon, ang main contractor pa rin ang may pananagutan. Oo, sa mga Dito pumapasok yung mga royalty, di ba? Kaya nga, yung 5% na royalty. Royalty, pabayis mo tayo lisensyam. Kaya nga Oo. Dapat ay rehistrado o legit lang. ang subcon. Kinakailangan na rehistrado sa Department of Labor dahil may mga tao siya at ganoon din meron siyang Security Exchange Commission sa SIC at Department of Trade and Industry at may kakayahan sa tinatawag na substantial capital. Hindi, alam mo yung mga binanggit mo, yan yung mga requirement doon sa may mismong merong lisensya. Correct. Pero itong si Bulsa muna, agtulak ako kulantan, ibabalik at sa tanoy. Tawala mo so ipasubok ya kontraktor. Siya sumang kalawit, imasalamay akakalawitan. Walay kintitan, walay nalatayon pundo, covered court. Mga 10 million. Imasalaman na si Amo. I-advance ko lang si Rin Mike yun. 50%. Ang magano at ang gapo nilang ulay bidding. Blante. Ang gapo ni i-drawing ta nila bat. Mga alalay. Advance to yan kalasin veteranon magulang ay. Ang tanong. Itong si BM si Bulsa muna. Meron bang mga requirement tulad ng dole? Ito na yung kakasabi ko lang. May permit ba ito? Meron ba siyang kakayahan yung nabanggit mo yung substantial capital? May mga gamit ba yan? May heavy equipment ba yan? Yan ang tanong dyan Ayun lang. laway. Sasagot. Laway nga ang puhunan. Yan. Kaya wala siyang mga substantial capital at wala siyang mga equipment. Kaya nga laway wala na siyang pakialam sa mga papeles na yan. Dahil yung kanyang kapartner naman na nabobola niya, si Kato si papasubo to. Kaya nga si Karay, siyempre, sigawan to may kapartner to, taga Beto Malante Project, ilidem to la, at ta siyempre, kawaan Malante. Kaya nga, kawaan, ilidem to la Malante, mampuunan may kontraktor, si Laway kontraktor, si Bulong muna, manim imis. Kabubot ta singilan to la. Kukuha ng advance. Kukuha ng advance singilan to la. No, asong pala may project, darami papili sirin takin so siya alay makauli kanto. Tandaan akasingil. Atilak may kontraktor. Atilak may nanggawa.
Atilak may nang gawa. Hindi na siya makasingil. Nagambaing. Hindi na makasingil. Walang hiya itong taong ito. Oo nga eh. Hanggang mo may hermano miya si katoy mangilakad na papilis tapi may kontraktor at ken. Napalimutan nyo. Oo, merong proseso ng yung procurement para sa project completion kaya yung pagkatapos ng proyekto saka bayaran lahat bato ito sa Republic Act 9184 yung tinatawag yung sabi ko kaya na yung Government Procurement Reform Act at ang bagong gabay ng sa ilalim ng new Government Procurement Act o yung Republic Act 12009. Oo. Yung mga hakbang sa proseso pagkatapos ng proyekto na bago matapos ang kontrata, tiyakin ng kontraktor na lahat ng technical specifications ay nasunod at inspeksyonin ng Commission on Audit bago bayaran ang kontraktor. Sana. Sige ba ito tanay na ibang klase muna. Yun shortcut. Ibang klase itong official na ito, yung si bayad muna. Bulsa muna. Natang bayad muna. Bayad muna. Bayad muna. Bago tapusin ang kontrata, maniningil muna. Bayad muna. Kung susundin ng batas, mahigpit pong ipinagbabawal sa mga halal na opisyal. Tama. Tama ba, di ba? Tama, magkaroon ng mga interes na pumasok sa mga kontrata sa proyekto ng gobyerno. Ito ay tinuturing na conflict of interest kasi at paglabag ito sa Code of Conduct and Ethical Standards for Public Official and Employees. Base ito sa Republic Act 6713. Pero itong opisyal na ito, na tinatawag na bayad muna, bulsa muna, siya ang nakikipag-usap nga sa mga leader. Ng pamahalaan. Pero yung binanggit mo, na tinuturing na conflict of interest, paglabag sa Code of Conduct, Ethical Standards. Hindi pwedeng hindi naman lumalabas yung pangalan niya hindi lumalabas. kasi nga, bulong siya. Bulong ng palayan. Hindi, gulong yun. Bulong muna, hingi ng proyekto. Ipasa sa kontraktor. Kaya malinis yung kanyang pangalan. Pagdating sa paper trail. Walang makikita. Patunayan nyo. Na proyekto ko. Yung mga kontraktor na nga nagsasabi na niloloko nitong si bayad muna kaya nga. Pasalamat siya, wala siyang pangalan. Walang pangalan. Kaya yun, lusot siya doon sa pinagbabawal ng batas. Kasi hindi maaaring maging kontraktor, supplier o may-ari ng kumpanya ang na nakipag-transact sa gobyerno ang isang opisyal at magiging ang mga kanyang mga kaanak, asawa, hindi pwede. Mga asawa? Yung anak at saka asawa. Kala ko mga asawa. Hindi pwede. At ganun din yung ika-4 na consanguinity. O yung affinity na tinatawag. So, bawal po yan. Nasa ilalim po ng batas natin. Bawal kung may magreklamo o magsita. Itong si bulsa muna na opisyal. Na namamayagpag sa kontrata sa gobyerno at namamayagpag din ang kanyang mga utang sa private individual o supplier na halos ayaw maong ni may matiwer tanong baga to'y Lunes aga na tour may Lunes, mamali o Martes, Miyerkules, Kung sabi panahon, mambayar. Ito talagang hindi. Talagang, wala tayong word na matiwer, mas alabas siya si bulsa muna. Ang sinasabi ng batas, ang sino mang lumabag dito ay maaaring matanggal sa serbisyo o makulong. Meron na bang nakulong? Hindi nga nakapangalan Hindi nakapangalan. Ikaw naman. Mahuhuli dyan. Walang paper trail. Walang mahuhuli dyan. Ano ang inyong pruweba? Na proyekto ng isang opisyal yan. Kaya nga
Lalo na si Bulsa muna. Oo. Oo. Liwa mo ta engineer? Oh, kaya nga eh. Ha? Kumuha rin daw ng... Hindi ko alam kung anong basta hindi sa engineer. Kumuha pero hindi yan. Kumuha, natapos. talagang kuha na kuha sa mga kontraktor. Oo. Oo. Kaya nga. Oh. So, yun Sa po. aliwan engineer tan, no, minsan tawagan tan engineer. Aliwan engineer tan. Oo. Ha? Wala siyang karapatan na tawagin na engineer. Oo. Kaya, yun. Yung laway, ang puhunan, pero biglang yaman. O, di ba? Dahil, bayad muna, bulsa muna. Yun yung opisyal dyan sa distrito. Saang distrito kaya yan? Kayo nang bahala kung saang distrito yan. Kaya kuan, marami pong mga pinarating sa atin na mga reklamo. Although na personal niya, pero kuan galit yung mga pinag-utangan niya, di ba? Meron pa yung kuan nilusog ng asawa ng isang negosyante. Diba? Pero nung nilusog, nanginginig eh. Di, bayaran ko, di. Kunin mo nga yung bag ko. Yan! Nga! Diba? Okay. Nya! Nga! Anda! Ni man la! Ina board member tan eh. Say babagaton na kontraktor anda. Anda pa. Anda. Aliwa mo ta first district. Andi mat. Pero sa bibila yung ton na anda. Pa. Anda pa. Anda po. Anda po. Anto. Sante bagan. Pari. Ni sarag tulamay ki hindi mo na. Anda po. May advance mo sinin pari. Tani kaukulang ko. Natan lang. Anda po. Anda po. Anda latan. Sige. Nuwag mo na iternatan pari. Kiyon. Idang ko'y pangkanaw-naway unyan kinay. Tani si katulong tabay mo ilan may tutong tungod siya pari. Anto ito yung desisyon eh. Pero nung na-iter mo natin tan pari, sikala. Sikala. Mauyamo. Mauyamon talaga. Ayamo. Ato lang tin si katutay ken. Makakakawit na kontraktor taon tan supito tungtong to. Lantewa. Pero masaulod apagan. Okay. Mr. Ramos, implementing rules and regulation. IRR. Na Herein after code, the IRR is issued pursuant to Section 112 of Republic Act 12009. The purpose of prescribing the necessary rules and regulation for the procurement activities of the government of the Philippines. Tama naman siya sabi mo. Yun yung nabasa namin kanina, yung Republic Act 12009 yung procurement. Marian DJ. The success of this law depends on how you educate the implementors, sabi niya. Anong sabi niya? Okay, Edwin Soriano, kilala ko, sinasabi nyo na bulsa muna. Yan ba yung last termer? okay. Ewan ko kung last termer siya. Okay, Samuel Garcia, bantog ang pangalan ng binabanggit nyo, mga idol. Ay, sikat ba? Kilala sa distrito namin. Kilalang bulatis. Kilala. Oo, siguro. Kilala Kilalang daw. bulatis siguro. Nawala request dan irungan. Kasi ibando to, sa papirmahan to dito na opisina to, 50. Pero, Sa ibulos to balo, 20. 20. Kailangan to may 30 eh. siyempre, Isingilyo. alangan niya, Okay, bulsa to. lahat mo. Pagka may bulsa. Hindi pala, huwag mo na ibulsa tayo kayo, mo black, sir. Kato na i-convert to cash. Ayan. Dominador Santos, mga idol, yan ba yung... malumanay magsalita. Yung nasabi namin, Ronel De Bir! Hey, pare Ronel, good morning. Good morning! Yawatan at Ilocos. Tigagaw mo tan. Siyempre, Ayan, tigagaw mo tan. Ay, kalata man na yan. Ilocos with love. Ayan, si Michael Mariado Sugano, magandang umaga.
Ferdinand Nagal. Good morning, idol, sabi niya. Gawin din si gandang umaga. Merlita Abilia, magandang umaga. At ganoon din si Myra Meriti Lapid, magandang umaga. Si Clifford Abilia, magandang umaga sa inyo. Oho. Thank you sa inyong panonood. Si Rosa Mercado. Oho. Kumusta na yung presyo ng langis sa merkado? Medyo ano yan. Ayan, medyo masalimuot na usapin yan. Pag-usapan natin yan kung ano po ang magiging epekto nito. Dahil may sinasabi ang Department of Energy na baka sa bawat linggo daw tataas ang presyo ng petroleum product. Bunsod na rin ito sa nagaganap na tensyon sa Middle East. Yan po ay pag-usapan natin makalipas lang po ng ilang palala. Ang puta-putang Iran Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate trucks. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran Sonata. Dame yung Son, ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya, sa number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Red Horse Beer Inuman Wisdom. Walang OTP sa pag-overthink. Relax lang. Tama! Red Horse Beer. Sarap. Sulit. Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Bawat patak, masarap. Suabe, kaya sulit ang inuman. Kasanggamo sa relax sarap. Red Horse Beer. Drink responsibly. Popular sa balita. Taluran katao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. Nung ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na yaet malet, no problem. Construction of flood control. Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi. Garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong #1 pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlo, Paborito. Bunuan Bukig, Paborito. Bunuan Gese, Paborito. Kalmay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita. Popular sa musika. Pangasinan Golf Waves Network Corporation.
Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Umangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan ka po sa Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Jurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa number one pop music station. DWJ 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Alas 7:03 ng umaga sa pagpapatuloy po ng ating palatuntunan Maabig iya Kabuwasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito, Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Bakteron Lingkora, Timog Pangasinan, Dennis Muharis. Kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-iisang pogi sa puso ni Madam Charis, Engineer Nixon Dakal. Araw po ngayon ng Miyerkules sa Pizza 4 sa buwan ng Marso 2026. Good morning nga pala kay Maji Nakurda na nasa Hong Kong, HK. Alex Aquino, si Liga President to, no? Alex Aquino, good morning. Si Katuta. Siguro, Alex Aquino Si Helen Ibasan Labarias ng Bimali, magandang umaga. Talagang grabe yung nangyayari sa Middle East. Talagang maraming apektado. Pati tayo apektado dito sa Pilipinas, kaya nagbabala ang Department of Energy o DOA na baka raw tataas kada linggo ang presyo ng petroleum product. Bunsod na rin sa nagaganap na tensyon sa Middle East, na ito ay sinasabi nila na talagang pasanin sa taong bayan, kapaborito Errol. Kaya't kung tataas kada linggo ang presyo ng petroleum product, paano na tayo? Nung nakaraan, normal yan yung pataas-taas. Pero salapi, binting, 75 piso. Normal yan. Pero yung ganitong yung diesel na meron tayong nabasa sa social media, although wala namang confirmation, alam mo ba kung ilang piso ang itataas niya hanggang sa mga susunod na linggo? 10 piso. 10 piso nga. At 5 piso sa gasoline. Paano na yung mga namamasada? Ayan, yung mga mahihirap ang buhay na mambaboundary. Kaya nga, yun na nga. Paano na yung mga ordinaryong mamamayan at may nakambang pagtataas pa ng pasahe? Sa ulat, yung pinaka bagong taas presyo ng yung pinapatupad kahapon magkano sumirit daw ang presyo ng gasoline dahil sa tension doon sa Middle East. Hindi yan daw. Talagang sumirit agad. Kaya 2 piso. 2 piso. Grabe, sa gasolina. Ang ganitong sitwasyon na hindi lang masakit sa ulo ng mga may-ari ng sasakyan, ito po ay magiging domino effect. Yan. Sa presyo ng mga pangunahing bilihin, pamasahe, at serbisyo. Ayan, ang sinasabi ng Department of Energy, tataas ang petroleum product ng 3 piso hanggang 5 piso kada litro, at ang kerosene
ay 7 piso hanggang 10 piso kada litro dahil sa paggalaw ng presyo sa pandaigdigang merkado. At kaya nga nakakapanlumo ang ganitong pangyayari dahil sa babala ng DOE sa mas malaking presyo ng mga langis. Sana ay gumawa ng paraan ng pamahalaan yung pagbibigay ng agarang ginhawa sa mga mamamayan. Habang ang presyo ng petroleum product ay sumasabay sa pagtaas ng pandaigdigang merkado, ang sahod ng mga manggagawang Pilipino ay nanatiling mababa. Kung itutuloy ang excise tax sa ilalim ng train law sa kabila ng nararanasan na crisis, lalong malulunod ang Pilipino sa kahirapan. Dapat nang kumilos ng seryoso ang pamahalaan. Dapat suspindihin ang excise tax sa langis habang mataas ang presyo ng langis sa merkado. Kailangan ng mabilis na aksyon upang mapagaan ang pasanin ng mamamayan, lalo na ang mga driver na halos wala nang kinikita sa kanilang pamamasada. Ang gobyerno ay may responsibilidad na protektahan ang taong bayan laban sa epekto ng langis na ito ay patuloy na pagtaas ng presyo na maaaring magdulot ng mas malalim na crisis sa ekonomiya at maraming magugutom na pamilyang Pilipino kung hindi ito magapag. Si LTFRB Chairman Bigor Mendoza na pinag-aaralan ng Magnitude Provisional Fare Hike o pansamantalang taas pasahe. Ang hinihiling na dagdag pamasahe ng mga transport group ay 1 piso para sa mga jeepney, traditional at modern vehicle na ito ay tikmet, wala pang wala pang pinal. Ito pinag-uusapan pa lamang. Baka mamaya may magsasamantala bigla lang magtaas. Biglang magtaas. Nakabinbin pa rin ang petisyon para sa piso na provisional hike sa tanggapan ng LTFRB. Ayan. At pinag-aaralang mabuti dahil sa pagsipa ng presyo ng krudo sa pandaigdigang merkado, munsod ng patuloy nga na tensyon dyan sa may Middle East. Kung malala natin noong October 2023 nagpatupad ng 1 piso provisional increase kung saan ang minimum fare sa traditional jeep at naging 13 piso, di ba? At sa mga modern jeep o mga minibus ay naging 15 piso. Pinag-aaralan pa rin ng LTFRB ang sitwasyon at handa silang magbigay ng dagdag na pamasahe kung kailangan. Bagamat naunawaan natin ang yung kalagayan ng mga chopper at operators na dumadaing sa mataas na presyo ng krudo, dapat din alalahanin ang mga pasahero. Sinasabi ng mga chopper na sila ay apektado ng inflation o pagtaas ng krudo, kaya hindi sapat ang kanilang kinikita araw-araw para sa pamilya. Ang kita ng mga chopper ay madalas na kulang para sa boundary at pagkain para sa pamilya. Kung tataas ang pasahe, ito ay direktang dagdag pabigat sa mga commuter naman. Ang solusyon ay hindi dapat laging pasahero ang yung nagbabayad. Ang mahusay na alternatibo ay ang tuloy-tuloy na fuel subsidy o yung cash aid mula sa gobyerno upang maiwasan ang pasanin ng mga chopper nang hindi kailangang itaas ang pamasahe. Dapat timbangin ng gobyerno ang kapakanan ng lahat ng karapatan ng driver sa disenteng kita at ang kakayahan ng mga commuter na magbayad. So, vice versa. Dapat walang mag-suffer. Ang pansamantalang dagdag pasahe ay hindi pangmatagalang solusyon.
kailangan ang komprehensibong tulong mula sa pamahalaan upang hindi tuluyang mabaon sa utang ang mga driver at hindi rin magutom itong mga commuter, di ba? Kaya yung mga pasahero. Yun sana. At dapat yung sabi mo, timbangin para sa ganun walang magreklamo. Kasi vice versa yan. Pag tinaas mo yung pamasahe, sino magreklamo? Yung mga pasahero. Pag hindi mo tinaas yung pamasahe, mataas ang presyo ng krudo, sino magreklamo? Yung mga chopper. Kaya dapat na timbangin ito ng ating pamahalaan. Yung dapat yung kung sana fuel subsidy tuloy-tuloy yan na ibibigay sa mga chopper at saka mga operator para sa ganun ay maibsan natin ang problema dahil nga dito sa nangyayaring sigalot sa pagitan ng Iran, Israel at saka United States dyan sa Middle East. Dyan kasi nanggagaling yung mga natin, petroleum products natin di ba? Doon sa di ba? Binumba yung isang doon, planta. At hindi maka pero may dito na Dubai, may presidente, na may crown prince. At yung panang to safe at Dubai kat wala rad mall. Manakar-akar mall, angan, may istoryaan. Atan so kin talaga ni panang ng damat they are very safe. Pero ang binobomba naman ng mga Iranian yung mga kasi base militar ng US pero may mga nadadamay din ng mga inosenteng mga tao. Sa gera talaga may ano yan. May mga magiging madadamay. May mga madadamay. Kasi walang kasi hindi naman nalilihis yung bala sa iyo Pag nandiyan talagang bala, yung mga bomba hindi namimili ng ng dadapuan niya. Kaya nga tingnan nyo nga lang yung isang Pinay, yung caregiver na taga bayan ng Basista, Pangasinan, itong si Mary Jane Valenzuela Dibira, pupunta na sana sa kanyan yung bomb shelter nila inaabutan pa. Kaya't nasawi siya doon sa inaalalayan niya yung kanyang alaga. Na matanda. Kaya't wala hong pinipili yan kung saan po yung bala, yung bomba, at kung nandoon ka ay mamalasin ka talaga. Kaya't sana ipagdasal natin. Tanging dasal na lamang ang gawin natin upang huminto na yung hidwaan dyan sa Middle East, yung tension sa Middle East. At kahit na malayo tayo sa bansang Iran, malayo tayo sa mga gira na yan, pero apektado pa rin tayo sa pagsipa ng yung mga presyo. Dahil sa na rin, pagsipa ng presyo ng crude oil sa ibang bansa na doon nang gagaling yung ating supply ng itong langis. So, yun po, domino effect. Yung sabi mo kanina, pag tumaas yung presyo ng mga pangunahing mga crude oil natin, siyempre, yung mga pangunahing bilihin naman, tataas din. Tataas din, siyempre. Gaya ng gulay, saan ba manggagaling yung mga Baguio vegetable, diba, sa Baguio? Anong gagamitin mo para sa transportation ng mga Baguio vegetable? Yung sasakyan. Anong nilalagay sa sasakyan pag biyahe yung mga Baguio vegetable? Gumagamit ng crudo.
o gasoline. Basta nang gamit ka tayo may mobilization. Oo. May talagang noong ka piluluganan mo, matabang ka eh. Oh, correct. Pagilay kinatan, karyada. Karyada, oo. Pagpalagay natin, meron tayong yung company dito na paggawaan ng mga iba't ibang pangunahing gamit sa bahay. O anong ginagamit diyan? Gumagamit tayo ng mga din, langis, di ba? O Masama lang may babaga tayo dyan, domino effect latan. oo. Hindi pwedeng ang langis tataas, ang krudo tataas, yung mga bilihin as is. Yan na nga, di ba, pamasahe. Pamasahe. Nakaamba, pinag-aaralan. Lahat naman ng produkto dito, kailangan mong i-deliver, gumagamit pa rin ng ng krudo. Siyempre pag yung mga chopper, yung mga operators, pag hindi mo pinagbigyan ngayon yung kailang kahilingan na itaas yung pamasahe, anong gagawin nila? Magpo-protesta ang mga yan. Pag naprotesta yung mga grupo na yan, siyempre magkakaroon na naman ng malaking problema. Maalantala yung biyahe ng mga kababayan natin, mga commuters. Pag nagkaroon ng strike, sana wag na. Wag mangyari. Dahil siyempre, kawawa ay yung mga commuters natin. Kaya dapat dito balansihin ng ating pamahalaan ang sitwasyon, ang nangyayari ngayon sa ating lipunan. Namali takimat, panaaralan damot. Oo. Diba yung mga meetings na ginagawa ng presidente, yung excise tax na sinasabi niya. Correct. Diba? So, raratan supulaing. At saka yung fuel subsidy, dapat tuloy-tuloy yan. Dahil malaki naman ng ang pundo ng ating gobyerno eh. Di ba? Yung mga nasa LGU. Yun. Kaya yung mga yung fuel consumption nila, bawas-bawasan nyo. Medyo tipid-tipid kayo. Yung mga service ng mga opisyal nyo, marami Land Cruiser that yan. Medyo mabak man. Correct. Dapat inuba kayo ni. Correct. Kasi medyo matipid. Kaya yun ang mga dapat na bigyan ng agarang solusyon, yung mga problemang ating kinakarap ngayon sa gitna ng patuloy na sigalot dyan sa may Middle East. Sabi ni Dominador Ramos dito, kahit siksikan, sige pa rin. Kahit mahulog ang puwet, basta kumita driver, sabi niya. Ganyan ang driver. Sweet lang. Sweet lover. Sweet ka mo Sweet lover. Ayan. Si Dondon Beltran, ngayon pa lang may nagsasamantala ng presyo di sumusunod sa itinakda kung tutusin old stock pa rin ang kanilang krudo. Tama naman, di ba? Old stock ng mga krudo. Ng mga gasoline station. Mark Demira, so what's the government going to do? Manolito Jimenez, paldo, mga oil companies. Hindi rin. Siyempre, mabili mo sa pansaliw da. Hindi, mga old stock eh. Yung mga stock, di ba hindi pa nagtataas? Tumas na. Di ba? Christopher de Guzman, mukhang kailangan na talagang magtipid o mag-commute muna tayo. Hirap mga driver sa panahong ito. George Camigin, kailangan na suspendihin ang tax sa langis upang hindi magtaas ng grabe ang mga oil companies. Di ba?
Yun yung kung nila pero dumadaan pa rin sa tamang proseso yan. Yung pagsuspindi ng pansamantala yung tax excise tax ng langis. Dadaan pa yan sa Kongreso. Si Weng Bustria Humilde. Ayan, Weng Bustria Humilde, magandang umaga sa iyo. Gawin din si Shari P. Tirado ng Alaminos, magandang umaga. Si Liga President Buet Magat, magandang umaga. Kamusta kila? Ayan, ganun din si former Liga President Nanding Estabilio, puntang Baguio ngayon. Maaga. Nasa biyahe. Nasa biyahe. Nakikinig. Oo, Good morning. magandang umaga. Former Liga President Nanding Estabilio. Si Alice Muñoz, magandang umaga. Esther Ramos ng Mangkup Kalasyaw. Teresita Biala ng Kalasyaw. Maki Mapalakapak Soriano. Paing Balos ng Barangay Kalawagan, Lawak, Pangasinan. Maribik Rivera Balason, magandang umaga. Si Silvia Romero, Mary Grace Migano del Monte. Siguro taga del Monte, Bulacan to. Magandang umaga sa inyo si Amads Ijo, ng San Miguel, Kalasyaw. Nakatanggap ka na pala ng kuan mo, ayuda mula sa kuan mga yung biktima ng kwento ng uwan Speaking of uwan, yung issue dyan sa may Barangay San Miguel. Nag-viral yung kuan namin nung Lunes yung aming programa talaga nakarating. Nakarating na. At may mga nagte-text na ayan yung processing fee na siningil ni Barangay Secretary Amalia Andaya mo. Andaya! Yan. Good morning. Lisa Sim. Bar Pasqua, magandang umaga. Kagawad Dio Quinto Peralta ng Barangay Bunlaga. Kaon din si Kagawad Regan Pilaton, magandang umaga. PG De Bira, PG. Tama. Si PG Peralta, magandang umaga. Resila Abilia Buaga Solis, magandang umaga. Kapitan Salvi Mauson, magandang umaga sa Barangay Makabito. yung mga kagawad dyan. Si Kagawad Pio Hilumen, Kagawad Junjun Gabrielio, Kagawad Domedor Episcope, si Suntubi Kagawad Alvin De Bira Di Guzman, at ganun din si Jaime Binasa, yung si Madam Anita Rolosta BHW ng Barangay Makabito, at lahat mga BHW, yung mga masisipag na BHW at Barangay Tanod, magandang umaga sa inyo. Mayor Carl Christian Biga ng Mapandan, gawin din si Dr. Felix De Basilio, si Sir Jeffrey, Prasaldo, good morning. Si Darwin, si Madam Sheila Pinoliar, magandang umaga, at ganun din si Councilor Freddy, good morning. Councilor Freddy Pinoliar, magandang umaga. Meron akong tinitingnan dito na gusto kong batiin kapaborito Errol yung Kusinok. Alam mo yun? Kusinok, Bulaluhan. Ayan. Malakas ang radyo. Malakas ang radyo nila. Good morning. At saka yung 888 in alam ko na yan, 888 Infinity Construction Supply. Ayan. Diyan Barangay Malanay, Iratan. Thank you po sa inyong pakikinig. Ayan, magandang umaga po sa inyo. Diyan sa may yung mga staff dyan sa Coras Manor tsaka sa may Cafe Medarlo. Ayan, magandang umaga sa inyo. Ayan, sila po ay nakatutok sa ating palatuntunan. Malakas ang radyo. Thank you very much sa inyong tiwala. Good morning po sa inyo. Ayan, okay. Mag-exercise muna tayo. Engineer Nixon.
Magandang umaga kay Mayor Patrick Agustin Karamat ng Kalasyaw. Si Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay, good morning. Councilor Kyle Arthur Balduisa Gaspar. Si Councilor Elias Villanueva, good morning. Councilor Manny Datuin. At si Councilor Councilor Manny Datuin. Good morning, sir. Good morning. Si Joe Loresco, good morning, Councilor. Councilor Mike Season. Gawin din si former Liga President Carlito Dion. Si Liga President Jose Empares Jr. Gawin din si former Councilor Gerald Official, Servisyong Espesyal. Ayan, magandang umaga. Si Madam Marmy at Boss Carlo, magandang umaga. Si Longher Joel Carlo. Si Arthur Eustaquio, LGU Kalasyaw. Engineer Art Gaspar, magandang umaga. Gawin din si Sergeant Esteves at Madam Jubeta Piado Esteves, magandang umaga. Si Sarbayan, magandang umaga. MDR Ed Villacorta, magandang umaga. Si Minro. Minro. Good morning kay Sir Mark Caspillan. Ayan, magandang umaga. At sa lahat ng mga nanonood sa kanilang mga gadget at nakikinig sa kanilang mga radyo, sa kanilang mga tahanan, maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsubaybay. Nagaratan sawa. Ayan. Siyempre, wadya ta. Ayan, wala na po tayo sapat na oras sa ating palatuntunan. Kaya po pansamantalang namamaalab sa himpapawid. Magbabalik bukas ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Bakterian Lingkura, Timog Pangasinan, Dennis Mujeres. Kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dacal. Nag-iisang pugi sa puso ni Madam Charis. Ang tabayanan, ang susunod na palatuntunan ni kapaborito RJ Jimenez sa programang Lik na ay Bagay. Dito naman sa DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan, nasari balita, impormasyon at loob tantaway na luyag na Pangasinan.